Okay guys, ano muna ako, nandito na ako sa shop kasi ito, maghahanap muna ako ng things dito na pwede kong gagawin para may pakinabang naman dito. Ako. Hindi yung ito na lang isa ang ano. Okay? Mamaya mag-ano ako. Mabablog ako dito sa shop. Lahat. Kaya, stay tuned po. Nalilito ng asawa kasi nga problema siya kasi itong pang tasting sa ano, sa train station na ano ginagawa niya ika-problema sa ano, electronics maybe or nagkaroon ng ano short circuit itong machine kasi this is the noise this Ja, auch schon 2 Jahre alt. Okay. Hoeveel het ze Brox nog deze update? Ja, das habe ich gemacht. Okay, papasin. In-update niya kasi computerized siya eh. Ito. Ayan, nag-update siya. Ito naman yung manual. Ayan. Ito yung kiniklik-click niya kung saan, kung anong line. Kung digital ba siya or analog. So, ito kasi dati, kung ako, lagi ako dito, ako din kasi nag-anong sa kanya. Itong lately na kasi, parang nawala na ako ng, ano na, gana na pumunta dito kasi hindi naman itong trabaho ko. So, yan. Ito yung mga ano, pasensya na ako medyo makalat. So, ito yung mga model. Yan. So, Merklin. This one. This is Sashimi. Yan. I doubt na this is for my son. This here. This is Dampflok. So, ito siya. Ito, umuusok ito siya. Sinusubukan yung i-test yung ano. Yung ibang. Tapos ito siya guys. Ginawa ko ito. Plancer. Pero totoo, Plancer company to. Pero, ano siya. Ginawa ko. Parang ano siya. Budiga. Transport. Ganito yung ano niya eh. Style ng ano, transportations dito. Ganyan siya. So, yan, ginawa ko yan. So, malamang ibibenta ko rin yan. Ibibenta namin online. Kasi, maraming bagay na ano, ibibenta natin. Yan. Umiikot ang ano ko. Ganda. May sarili siyang mundo. Yan. Ito siya, yung Ferrari. Ferrari, yan siya. Pero gasoline, parang gasoline station siya. Or, ano talaga to? Ferrari. Nasira na. Wala na. May sasakyan pa na sa lobby. Nilagay ko. Actually, pwede kong lagyan ng ano yan. Ilaw. Ginawa ko rin ito. Ito siya. Ako may gawa niyan. Sabay ganun eh. Yun ang kaya kong gawin. Kasi, nakaano naman. May guide naman siya. At mostly, ang naiambag ko talaga itong paglagay ng mga ano spare parts. Arset stylish sa German words. So, yan. Ito. Lahat yan ayon sa nakalista siya sa mga computer kasi kung hindi talagang mahihirapan ka. Ayan, yung iba walang laman, hindi masyado marami, pero tulad nitong ganyan, yan ang dami. So lahat yan nilalagyan ko ng pangalan, number ng
company number niya sa spare parts. And then, yan ang i-encode ko sa computer. Saan siya makita sa ano, yan. Kung saan siya makikita dito sa nilalagyan. So, ganun siya. Na-stress na talaga ang asawa ko. Ayan. Ayan, mga ano ko yan. Mga wagon. Actually, may mga ano pa yan dyan. Good. Lahat yan good. Ayan. Hindi ko alam kung dadali namin yan o hindi. Kasi, itong asawa ko parang nawawalan siya. So, sabi niya, ibibinta na lang daw niya. Ayan. Ito, nakita nyo yan. Embroidery yan. Ako may gawa. Ano yan? Naka-embroidered siya. Ang problema kasi, kung magdala kami ng ganun, sir, magdala kami na kakapilang lang. Not na marami. Kasi, sayang. Sinsya na ha, medyo ano siya sa ilaw, contrast siya sa ilaw. Kasi naka-glass. Ayan. Nice. Nakasali ko. Ay, stress na siya. Kawawa naman. Hindi ko maitulong eh. Alanganin na kasi siya gagawa pa ng panibagong ano, linya. Another ano naman. Tapos, ilang ano na lang. This is by Joshua Dampflok. First birthday niya dito sa Switzerland na binigay namin sa kanya. So, lalagyan siya ng oil dito para siya umusok. Rock and oil ang tawag nila dito. Smoke oil. Na-upload mo na siya yung anong klase siyang locomotive na papasok doon sa computer box. Yan dyan, yan. Sorry, dito siya kasi yung iba ano pa lang, update pa lang. Yan dyan, ina-identify niya yung mga ano papasok dyan. O yan, tapos na. Who is the leak? Max natin. Okay, sabangan natin. Ayan. Tingnan nyo guys ha. Ayan. Ito lang. Ayan siya, batak po. Backward siya, backward. Ayan. Ito yung kay Joshua na Dampflok Lokomotiv. Yan, pipick upin niya yung itong wagon na to. Yan. Alright, mates.
Grüß dich. Yan. So, yan. Ja, Papasok. was würde eigentlich ein bisschen machen, aber... Papasok yung kuplong. Ayan, nagkadugtong na sila. Okay, guys. Ayan. Ja. Ay, susner! Tatakbo ako. Ayan, guys. May bit-bit na siya na mga wagon. Ayan. Tumatakbo siya, umiikot. Pasensya na ganun siya kabilis. Ayan. Ang bilis ng takbo niya, guys. Ow! Unfal. Yan. Yan, guys. Tumatakbo ulit. Na-unfal kasi. Hindi ko na alam paano ano yan eh. I-operate lalo na yan. Dami-daming pipindutin. Ayaw ko makasira lalo. Yan. Umusok siya. Tingnan nyo. Diba? Sa totoong buhay, ganyan talaga siya, Dampflok. Ayan. Ibig sabihin ng Dampflok, ginamitan ng calling. Ito yung sasakyan nila dati, pinakaunang mga trains na maraming reklamo din. Kaya tinigil yun kasi nagkukos ng maraming smoke. Yung mga sinampay nila nasisira. Ayan. Pasensya na, medyo magulo yung train station niya. Pero wala eh. Workshop po ito. Repair shop po ito. Kaya ganyan na lang siya medyo makalat. Sana nagustuhan niyo po ito. Balak sana namin ganito sa atin sa Pilipinas. Kaya lang hindi namin alam kung makasurvive pa. Kasi mainit sa atin. Mainit kasi sa atin. Tsaka malakas ang rain. So possible magdadala lang kami ng ilang piraso for personal use. It depends na lang kung talagang matagal na kami sa Pinas. Nakita ng asawa ko na pwede pala. Kasi kung ako lang aasahan, guys, wala. Hindi ito ang hobby ko. Kailangan mahilig ka dito. Pabalik-balik lang tayo. As long as na hindi pinapatay yung main source niya sa computer. Okay. Yan, guys. Yan siya. Hindi ko kasi mapindot yung tumutunog eh. Okay. So guys, alam nyo na, ito po yung family business ng asawa ko. Ng asawa ko. Pero it's a family business. Please subscribe po sa mga darating kong mga at least ma-notify kayo sa darating na mga videos na ginagawa ko dito. Maraming salamat. This is Vicky Hartman, I mean.
Bye! Ayan, tumutunog siya. Was ist passiert? Du hast mich gelastet. Oh. Vielleicht du hast so stroken zu start. Also. Ayan. Ganyan siya. Okay guys, that's it for today. Bye!